ngayon ay unboxing mukbang. Okay. Ito po. Unbox muna natin, tapos saka natin kainin. Sige. Ako lang pala, hindi ko kayo. Sama ng ugali. Oh, dito. Wow, bongga. May barbecue ako. Satay barbecue. Ito guys. Ang aking dinner. Ang aking dinner ay ito. Nataklob ang camera. Sige guys, ilalagay ko muna ito sa, kailangan ko siyang initin sa microwave ng ilang minuto. 6 minutes. 6 minutes sa microwave. Oh, sige guys, at ako ay magma-microwave muna para ako naman ay makakain at ako tumjums na. Pabalik po para tayo ay magmukbang. Guys, ready to eat na siya. Mainit na. Ninit ko na siya. Hindi na kumain. Kaya lang napakainit. Palamigin ko muna. Ito ang aking iinumin. Ano ba itong pangalan nito? Whiskey naman siya pero konti lang yung alak niya. Hindi masyado. Kain tayo guys. Fried rice, tapos meron siyang barbecue. Cheers guys. Tayo. Tagay. Kain tayo guys. Kainit. Hindi pa ako nagsuklay guys. Yan yun yan. Gutom na eh.
Mamaya na magsusuklay pagkakain.
nakakapawis pala yung aking inumin. Paubos na guys, ay babay na. Alak yun, kaya nilunok ko pagkatapos imumog. Pero kung tubig ay luluwa ko. Okay guys, hanggang dito na lang ang aking mukbang. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muling aking video. Maraming salamat po sa mga hindi po pala nakaka-subscribe sa akin. Please subscribe to my channel, Tom's Rakitera channel, and please hit the button bell para update kayo sa aking mga susunod na video. Bye-bye!